po sa lahat. Welcome back to my YouTube channel. So, today's video ay magpe-prepare po ulit tayo ng for breakfast. So, ito po yung ito po yung ating mga ingredients. So, ito po yung bread. Pwede kayo mag-ano ng white bread or brown bread. And this is a mozzarella cheese. Yan. Tapos ito yung mga parsley and tomato. Then, mag-boil po tayo ng egg para ihalo doon sa ating ingredients para doon sa ating sandwich. So, paghahaluin lang po natin habang inaantay natin yung lagang itlog. Depende po sa inyo kung ano yung ihahalo nyo na cheese, kung ano po yung available na cheese sa inyong kusina. So, wait lang. So, habang inaantay natin yung boiled egg, so haluin muna natin siya. Medyo matigas yung mozzarella. Ang bahalang halo or ano po yung mga idadagdag nyong ingredients. So, let's wait the boiled egg. Yes, ito na po yung egg. Pwede na po natin lagyan ng yelo ng ice para gumipit yung balat sa itlog para madali po natin siya balatan. So, ayan po, madali siyang balatan. As you can see, diba, hindi siya natikil. Chop po natin siya ng maliliit. Complete na po yung ingredients natin. So, lagyan po natin yung ating bread. Oops. Sa gusto niyo kung madami siya, pero mas masarap naman, much better pag marami kayong ilagay. Pag marami kayong ilagay.
pwede nyo pong ilagay sa pan or pwede nyo ilagay sa kung may machine kayo. Mas masarap, mas much better. Sa kamay ko, puro ugat. Ito po yung gagamitin ko na machine. So, painitin lang po natin. Medyo mainit na. So, ilalagay na natin yung bread. After 5 minutes, or titignan natin kung gold brown na siya. Pwede na siya. So, ayan. Pwede na po siya. Waiting. Then, lagyan po ulit natin yung dalawa. Waiting. Then, lagyan po ulit natin yung dalawa. So, pwede po natin iwain sa gitna. Depende po sa pag-serve nyo. Super yummy kaya at saka cheesy. So yan, our finished product. Oops, hot. Masyado siyang mag-easy. Wow! Diba? Sarap. Finished product, ready to eat. Yan po. Then, kulang na lang ay tea or coffee.
So, ayan. Ready to serve. Enjoy your breakfast. Thank you for watching, guys. Please don't forget to subscribe, likes, and share my channel. God bless. Love you all. Mwah.